today's video. Maayong udto sa tanan. Malugsong ta at papunta po tayo sa ano, punta po tayo sa karsada kasi mayroon pong naghintay sa akin dito na parcel, kaya puntahan natin. Parang ito na yata yung ini-order ko na makina para sa ating mga babuyan, kaya naglalakad po tayo papuntang karsada kasi dumating na po yung in-order natin. Yan lang po, update lang din mo mamaya pag makuha ko na. God bless po lahat.